daw dito ko sa sahog ko ang nakahal. Ako mga kahoy yan eh. Patay ko sa mama ron ba? Naaman ni dagdag kahoy dira. Oh, diri ko mga wabi. Aram din kahoy diri ay. Hanap din. Iya pangitan. Asam ko mga kahoy ani. Punto na rabaw, wak pa man ko'y kahoy nga nakuha. Asang damingitag kahoy ani nga minus ng kahoy daan eh. Amo adto ko sunahan. Ito na siguro na eh. Kung saan itapok dito, okay. Karoon, madagan ba? Hindi rin ako naibutang kay matapok yung gano'n tayo. Asam ang kahoy, ang problema ang kahoy dito. Yung mga basa ang kahoy yan eh. Asam tan, tinanala ko man tinila do. Teh, sok ang sanggot din. Kain. Tarik ko sana. Hey! Thank you, Lord. What? Ditagaan. Salamat kay Lord, hindi ako maghago ani. Hindi niya lang dalun matay. Salamat yung kay Lord niya. Wala niya kung di mo hagawagoan Lord ng pangitag kami Lord. Hindi mo bagitagaan na. Hindi na lang kita magwaon. Amit. Ginagawa mo. Hago. Salamat yung Ora na akong kanan dito. Dagan na ito mo balik-balikan na ako na dra. Ay pastilan asa man to kung kahoy dire. Yati kisa may kakuha to. Di patay kung mama ni ron. Tubag na. Pastilan kadi. Siya wala na gani ni. Na yati na patay kung mama ni. Butang kay ron ni mo wala. Bantay. Isa kuha yung dire oy. Serena, ako sundang nagaan. Sa balikon kong sundang. Ilan? Asa na ko itong mga kahoy dito. Sige ko balik-balik. Ano yung mga kahoy? Ya, mahira na mo kuha. Tignan, sapang sumama ni Rona. Trok, waong paganin eh. Kasakin. Narapagitagaan mo kung di mo Lord ng kahoy Lord. What? Ako nakinggal kung ano madagandagan ang kahoy dito. Batis lang naman kayo Lord. Sundak mo nga, balikan ako sundak ako. Ako sa nahugkuan ko. Ang kahoy sa. Kay Lord, salamat kay Lord. Wala niyo ko ni mahago. Ay, Lord. Pagwag kahoy Lord. Ito na siguro na eh. Wao na po to ako ang tinapok dito. Dali ko ni Kip. Lang, tapor buha. Oh! No. Kala po! Kung binuong isa, may ginisukuha ka ni Dib na. Yati no. Ikaw na buha kang tao ba na ha? Uy! Buisit ka kawatana, balik dire!